Halika na kasama ka, ka Bunyo Kapag buklod ay may, may pag-asa Pusong bisayas, Mindanao Isa ang pananaw, pananaw sa, sa bagong Pilipinas Ang bunyog, bunyog Isisigaw Parangalan natin si Gat Andres Bonifacio, no? E eh, pag-usapan natin, ano kayang masasabi ni ng ating bayani, si Andres Bonifacio sa kalagayan ng Pilipinas ngayon, uh, sa kalagayan ng ating gobyerno, ng ekonomiya, sa kalagayan ng mga ugali ng mga Pilipino, at sa kabuuan, ano? Uh, Unang-una, parangalan natin si Gat Andres Bonifacio, no? Sa, sa kanyang kabayanihan. Sino pa ba sa inyo ang mga apo ni e, Andres Bonifacio? Kung buhay ba si Andres Bonifacio ngayon, ano kaya ang masasabi niya sa gobyerno? Anong masasabi niya kay Bongbong Marcos, kay Duterte? No? Uh, anong masasabi niya sa takbo ng politika? Anong masasabi ni Bonifacio dito sa mga Pilipino? Sa atin, ang ating mga bayani, kagaya ni Rizal, ni Ladel Pilar, ni Bonifacio, no? talagang sila ay nagbuwis ng buhay para sa bayan. At alam nyo, napakakulay ng buhay ni Andres Bonifacio. At marami tayong mapupulot na aral sa kanya sa kanyang buhay at na eh, kukumpara natin ngayon halimbawa uh, Andres Bonifacio sa ibang mga opisyal ng gobyerno ngayon ano kumpara natin at sabi nga natin buhay na buhay ang diwa ni Andres Bonifacio sa bunyog una yung katapangan ng pagmamahal sa bayan yung pagiging makabayan niya yan po ay talagang inspirasyon ng bunyog no so kaya tayo sa bunyog ay eh, bumabana tayo ng bumabana sa mga maling uh, ginagawa ng ating gobyerno, yung mga maling ginagawa ng ating mga opisyal. Kagaya ni Bonifacio, hindi naman tayo natatakot. Hindi tayo natatakot, basta pinaglalaban natin tama. Ano? Bilang parangal po sa ating bayani, si Gat Andres Bonifacio. Eh. E, alam nyo, nakakalungkot ano? sa nakikita natin sa gobyerno ngayon at takbo ng mga asal ng ating mga opisyal ng gobyerno ay eh, bilang na bilang po sa daliri yung masasabi nating makabayan at talagang nagmamahal sa bayan. Halos napakarami po talaga yung puro pansarili lang ang iniisip. Alam niyo po ba si Bonifacio? E eh, bagamat isang mahirap siya na tao, hindi naging hadlang lang yun sa kanya eh para paglingkuran niya yung bayan niya no. Eh, ano sa kanya eh siya ay anak ng uh, mahirap. Ayan si Bonifacio no. At alam niyo si Bonifacio hindi po siya nagpayaman sa pwesto. Hindi po siya nagpayaman sa pwesto. So si Bonifacio ay eh, naging makabayan eh, isinugal niya yung sarili niyang buhay eh no. Eh, binigay niya yung buhay niya para sa bayan. At alam niyo ba sadly si Bonifacio ay uh, ano ito nga sa kasaysayan natin ay eh, sariling gobyerno natin yung ano sa kanya pumatay sa kanya, no? Eh, ano po siya eh, hinatulan ng kamatayan ni eh, Emilio Aguinaldo. At in-execute po yan ng sarili nating sundalo, no? Para ngayon, nakikita din natin, ano, ah, may mga opisyal tayo ng gobyerno na kung sino pa yung mga mabuti, siya pang nakakulong. Kung sino pa yung mabuti, siya pang napipake news. Kagaya si Andres Bonifacio, eh, marami siyang ah, dinaan ng pagsubok. Eh, alam nyo, siya ang nagtatag ng katipunan pero bandang huli nabastos po siya sa isang eleksyon ano so yun yung masakit sa nangyari sa buhay ni Bonifacio siya ang tagapagtatag ng katipunan pero nung nagkaroon na po ng eleksyon sa Tejeros Convention sa Cavite nagkaroon ng Tejeros Convention ay hindi naman po siya na halal na presidente kung di ang kanyang naging posisyon ay director sa interior pero kahit na mababa na yung posisyon niya, ay tinanggap niya yon. Kahit siya pa ang tagapagtatag ng katipunan. So, walang pride si Bonifacio eh. Ang iniisip niya yung laban para sa bayan. Kaya lang, ininsulto pa siya ni, ni Daniel Tirona, no? isang an katipunero. Ininsulto siya at sinabi na, ano bang natapos mo? Hindi ka karapat dapat na maging uh, director ng interior. Kumbaga sa ngayon, DILG. Eh yun, dahil hindi naman daw siya abogado ay eh, alam nyo ngayon napaka pasasalamin natin kay Bonifacio yung pagsasakripisyo para sa bayan ano kahit sarili niyang pride lulunukin niya eh. kaya lang umabot sa puntong ininsulto siya hindi siya pumayag di ba so tignan niyo si Bonifacio hindi iniisip ang sarili samantala ngayon ang mga opisyal natin ano kanya-kanyang uh, kuha ng posisyon sa gobyerno kahit may mga kaso ng katiwalian, ang kakapal lang mga muka, tumatakbo pa rin sa gobyerno at binoboto ng mga tao. Si Bonifacio kabaligtaran, hindi iniisip ang sarili. Pero marami tayong opisyal ng gobyerno, lalo mga politiko, puro sarili ang iniisip. At hindi po talaga marunong mahiya. Kaya nga Bonifacio Day ngayon, pinaparangalan natin si Bonifacio kasi dapat ano eh, tularan siya ng mga opisyal ng gobyerno, tularan siya ng bawat Pilipino. Alam niyo sa bunyog, inspiration natin yan si Bonifacio eh, di ba? Hindi lang yung ano ha. Nung bata tayo, may tinuturo sa ating uh, tula eh, yung Andres Bonifacio, atapang atao. Aputol, akamay, hindi atakbo. Hindi po naman talaga tatakbo si Bonifacio eh. O, talagang yan ay uh, sumusugod, lumalaban po yan. O, yan, yan yung kailangan taglayin ng mga Pilipino. No matter what, Basta tamang pinaglalaban mo, dapat lumaban ka. Huwag kang manahimik. At hindi ang ginawa ni Bonifacio. Hindi siya nanahimik eh, no? Never nanahimik si Bonifacio. Talagang sinabi niya yung mali, yung mga pang-aabuso ng mga Espanyol. Di ba? Eh sinabi niya yun. Kagaya din po sa bunyog, kahit ano pang sinasabi sa atin, mga batiko sa atin, nalimbawa dito ng mga makaduterte duterte Maka Marcos, binabanatan talaga natin yung mali, no matter what. Kahit sinong masasagasaan, babanatan natin yung mali. Kung may mga pagnanakaw, babanatan natin yan, ine-expose e na natin yan, di ba? Ganyan tayo sa bunyog eh. Tayo ay mga inapo ni bunipasyo ah, Yung dugo ni Bonifacio ay nasa atin sa bunyog kasi ah, tayo tumitingin dun sa pagmamahal sa inang bayan. Hindi lang ah, para magpasikat or ah, kung ano paman, di ba? kung hindi para sa bayan. Yun yung ating hangarin. At sana yung maraming Pilipino ganoon, wag maging mangmang, -mang. wag maging mangmang, wag nagpapaloko sa mga politiko, sa mga pangako, sa mga fake news, wag nagpapaloko sa mga propaganda sa kasinungalingan. No, kagaya ni Bonifacio, hindi siya nagpaloko sa mga fake news eh, sa mga kasinungalingan eh. Hindi siya nagpabulada sa mga Espanyol. So nakita niya yun kung paano inaabuso halimbawa yung mga kababayan niya, yung mga magsasaka nung panahon niya, yung mga mahihirap na tao. Kaya talagang eh, na ni Bonifacio ang katipunan kasi nakikita niya yung mga pang-aabuso eh. At hindi siya nanahimik. Kaya nga kung ano bang masasabi ni Bonifacio ngayong sa, sa bayan natin, ay eh, tingin ko magagalit si Bonifacio. Baka kung buhay pa yan, baka pinagtataga niya na yung mga congressman ng mga buhaya, di ba? official natin. Ano eh, isipin mo, ay eh, tinaya niya ang kanyang buhay, ano? Tapos kayo, ganyan lang kayo parang bababoyin, binababoy po ng mga sadly ng mga pinuno ng ng bayan natin na supposed to be gagawa ng mabuti pero sila yung bumababoy sa bayan. Sa pamamagitan ng mga katakot-takot na nakawan, tapos laganap yung mga fake news. Eh kaya nga kung buhay si Bonifacio, hindi lang siya basta magsasalita. Baka babarilin niya na to ng mga mga corrupt official na ito, di ba? Pag nabalitaan ni Bonifacio yung inaapi yung kanyang mga kababayan, di ba? oo, pag nakikita niya na na ang mga yumayaman dito ay puro mga ano lang, official lang gobyerno. Tapos yung mga mahihirap, tuloy-tuloy ang paghihirap. Eh tingin ko si Bonifacio kung buhay pa, mag na to. Mananawagan na to ng revolusyon, ano? Kung buhay pa si Andres Bonifacio. Yan, eh, tulad lang natin kasi gusto natin maging inspiration siya. Araw po ni Bonifacio ngayon, di ba? Bonifacio Day, di ba? Kaya yung contribution niya sa Pilipinas dapat maging inspirasyon natin. Hindi man siya perpekto na leader, meron din siya mga flaws, may mga pagkakamali siya, pero nakikita natin yung mga importanteng ambag niya sa lipunang ng Pilipino sa kasaysayan. Na sadly ngayon, yung kasaysayan na yan, pinipilit siyang baguhin. No? At yung mga bayani, na hindi naman bayani, kundi mga abusado at mga magnanakaw, yun ang tinuturing na bayani. Yun naman bayani na nagbubuwis ng buhay, yun naman yung ginagawang kontrabida. Kung buhay siguro si Bonifacio, hindi siya papayag sa ganyan. At tayo sa bunyog, ituloy natin yung laban nila Rizal nila Bonifacio para makamit ng bayan yung katarungan para sa Pilipino, yung dapat na natatamasa ng Pilipino yung maunlad na lipunan, yung payapa na lipunan. 'Yung lipunan na pantay-pantay -panta, 'yun naman po 'yung gusto ni Rizal, ni Bonifacio, eh 'no. 'Yung lipunan na walang lamangan, walang walang magnanakaw, walang nangaabuso. Kaya lang ngayon, parang baligtad na lahat, eh no? Lahat ng mga hinangad nila Bonifacio, 'yung mga hinangad nila para sa Pilipinas, ngayon kabaligtad rin 'yung mga nangyayari. Kasi nakikita nyo, yung, yung politika, hawak ng ilang pamilya, yung political dynasty. Isang napakalalang sakit po yan, yung political dynasty. Sila-sila na lang may hawak ng kapangyarihan. O pagkatapos, yung, yung pondo ng bayan, alam naman natin, kabi-kabila ang nakawan sa pondo ng bayan. So, isipin nyo yung pinagbuwisan ng buhay nila Bonifacio, napunta lang ngayon sa ganito. Uh, tapos, yung mga nakawan, kabi-kabila, wala namang nakukulong. Uh, uh, anong reaksyon nila Rizal at Bonifacio dito kung buhay pa sila? Baka magwawala na sila talaga, sabi nila sa mga Pilipino. Binuwis namin ang buhay namin eh. Para mapatino ang bayan, maging matino ang bayan, na ang pamahalaan ay maging maayos, diba? pamahalaan ng mga Pilipino, hindi ng mga dayuhan, pero dapat yung mga Pilipino maging maayos yung pamamahala. Pero hindi naman ganun nangyari, eh, no? palala ng palala ang nangyayari. Eh, kung dati, milyon-milyon lang ang ninanakaw, ngayon, bilyon-bilyon na eh. No? Kaya ano kaya ang masasabi ni Bonifacio dito? Sabi niya, pinulit, pinulit ko pa yung sedula para ipakita na ako ay hindi hawak ng dayuhan, di ba? Samantalang halimbawa, si Duterte ay nagpakatuta sa China. <laughs> Isipin nyo yan, baka pugutan ng ulo ni Bonifacio yan kung buhay yan. Eh, pagtataksil po yun sa bayan eh, di ba? So, nakikita natin kung buhay si Bonifacio. Pero mo, kami, pinulit namin yung sedula, maunti lang yung mga Pilipino. Neris, delikado yun, na talagang sinanlanan nila yung buhay nila. Oh, pinakita nila Bonifacio, hindi sila pwede magpaalipin sa dayuan. Pero imbis na ipagtanggol yung Pilipinas, yung ating mga teritoryo ay nagiging pa ng China. At sa panahon nga ni Bongbong Bong Marcos, magulo yung kanyang uh, policy sa yung foreign policy niya kung paano pakikitunguhan yung mga dayuhan na yan na inaangkin yung ating uh, likas na yaman yung yung West Philippine Sea yung dapat ay para sa atin nananalo naman tayo eh, inahambing natin kay Bonifacio kung saan si Bonifacio sinasabi niya, ang Pilipinas ay para sa Pilipino. Ginawang mga pang, -pang ng mga praile, yung mga pang ng mga gwardiya sibil. Ay, nun pa man eh, di ba? Alam nila Bonifacio, yung mga gwardiya sibil, grabe kung makapanakit sa mga Pilipino eh. Di ba? yung mga magsasaka, mga mahirap. Malulupit yung mga gwardiya sibil eh. No? Inaapi yung mga Pilipino. Eh kaya sigurado tayo kung buhay si Bonifacio, hindi siya papayag sa extrajudicial killings sa mga pagpatay sa kapwa Pilipino. Dahil yan na nga yung pinaglaban nila, di ba? Ayaw nilang inaapi yung mga Pilipino. Pero ngayon, nakikita natin, wala eh. No, di ba? So, pinapakita natin yung historical differences. Historical perspective ng ating mga bayani. Yung kanilang perspektiba. Yung adhikain nila ay eh, dapat adhikain natin. Pero hindi nga po ganun ang nangyayari. Ha, kaya sinasabi nila Bonifacio, nila Rizal eh. Kung makakapagsalita lang sila eh. Diyan ba kami? Kaya ba kami namatay? Namatay kami para sa sambayanan eh. Namatay kami, binuwis namin ang buhay namin para sa kapakanan ng mga Pilipino. Eh bakit gayon nangyayari? Ha? Hindi naman na kapakanan ng Pilipino ang, ang umiiral ano, ngayon, kundi kapakanan lang ng mga opisyal, ng mga makapangirihan, ng mga politiko. para sila lang yung mayaman. Yung kapangirihan tinatamasa nila sa gobyerno, sila lang nakikinabang o ginagamit nila yon para sa sarili nilang interes, sa sarili nilang kasakiman, sa pagnanakaw, sa pangaabuso, sa kapwa Pilipino. At nangyayari yan. Kaya alam na alam natin na si Bonifacio ayaw niya inaapi ang mga Pilipino, ayaw niya ang mga magnanakaw, ayaw niya yung korupsyon. Ang gusto niya, yung Pilipino, natatamasa niya yung buhay na payapa, maunlad, pantay-pantay. at Kaya lang ngayon, hindi ganun nangyayari. No? Kaya nga sabi ko, buhay ang ala alaala ni Bonifacio, buhay yung inspirasyon niya. Nayaan ang inspirasyon din ng bunyog. Yung pagiging makabayan niya, walang question dun eh, no? Kaya lang, sadly ngayon, yung pagiging makabayan, parang ano na lang eh, binabastos na rin eh, di ba? Kapag nagsasalita nga tayo ng tungkol sa limbawa, binabatikos natin dito sa bunyog yung mga pagnanakaw sa gobyerno o yung mga pagpapakatuta sa China, sa dayuhan. Abay, tinatawag tayong rebelde, tinatawag tayong NPA, no? Napakamali na eh. O, ibig sabihin pala, sila Bonifacio, rebelde. <laughs> Parang ano eh, rebelde sila in the sense na talagang rebellion yun laban sa mga mapang-abuso. Eh ngayon nga, hindi na ganun eh. At siguro kung sila Bonifacio, babatikos ngayon sa mga nangyayaring kabulukan sa pamahalaan, kung boy si Bonifacio at Rizal, ha, at magbibigay sila ng komento, Baka itong NTFL kak, no? Tsaka mga pulang Baka irentag na rin si Bonifacio, no? <laughs> Kahit si Rizal, irentag -re nila. Okay, sigurado tayo, ito mga bayani, eh. Ang, ang, ang sasabihin lang na dito, huwag niyong abusuhin ang mga Pilipino. Huwag kayong nagnanakaw ng mga politiko. Dapat naglilingkod kayo ng tama. Sigurado ako, ganyan ang sasabihin ni Bonifacio at saka ni Rizal kung buhay pa sila. Kaya lang, kung buhay pa si Rizal at Bonifacio at ganyan ang sinasabi, irerentag sila sigurado, no? Lahat ng ko kontra red tag, red tag, red tag, kritiko, NPA, ganon. So isipin nyo ha, maging inspirasyon natin yung mga bayani. Kaya binubuksan natin yung isip nyo. Nakakakuha tayo ng aral kasi Bonifacio Day ngayon. So dapat manahin natin yung katapangan ni Bonifacio, yung kanyang pagiging makabayan na wala siyang sisinuhin eh. Walang sinisino si Bonifacio eh, basta alam niyang mali, lalabanan niya yun kasi mali. 'Di ba? Ayun, ganun din yung adhikain natin sa bunyog at inspirasyon natin si Bonifacio. Pag alam nating mali, kontrahin natin. Pag alam nating kasinungalingan, wag na natin paniwalaan kasi 'yun eh. Pag alam nating fake news, wag na tayo maniwala. Sabihin natin yung totoo. Igiit natin yung totoo. 'Di ba? Mga kabunyog, mga kababayan. O no, oh, 'yun. 'Yun ang mga gagawin nila Bonifacio kung buhay pa sila, eh, no? Isasabihin niya, ano nangyari sa mga Pilipino? Anong nangyari sa gobyerno? Ah, bakit nabubundat na yung mga politiko? Taga ah, si Bonifacio pa mismo magpasimula ng revolusyon. Ano? Mananawagan siya ng revolusyon, si Bonifacio. Kung boy pa siya at nakikita niya yung sistema ng mga Pilipino ngayon. O okay, pag nakita niya yung Pilipino, eh bakit marami squatter? Ba't marami nakakatira sa ilalim ng tulay? Bakit maraming Pilipino walang trabaho, nagugutom? Anong nangyari sa gobyerno na pinaglaban namin? Anong nangyari sa Pilipinas na ipinaglaban namin? Di ba? Kung mabubuhay sila Rizal Bonifacio, bakit sinayang nyo yung aming sakripisyo? Tapos ngayon, napunta tayo sa ganitong kalagayan. Na kahit mga magnanakaw, nagiging opisyal ng gobyerno. May mga kaso ng katiwalaan, nagiging opisyal ng gobyerno. Tatalungin tayo ni Bonifacio. Wala na ba kayong mapamilyaan? Eh kami nga ano, eh, halos nagpapakamatay kami eh, para lang sa bayan. Tapos ganito yung, ah, ah, parang ganito ba pala ang mangyayari sa susunod na henerasyon ng mga Pilipino? Bakit nagkaganito ang Pilipinas? ba diba? yan yung pag narinig mong Andres Bonifacio, ang una mo maisip, tapang. Tapang at prinsipyo na hindi na babalik Kaya dapat itong November 30, hindi mo lang alalahanin yung birthday niya, ano yung buo niyang pangalan? Hindi. Ano yung significance niya sa kasaysayan? Ito yung pinapaliwanag ng bunyog. At dahil alam natin yung significance ni Bonifacio, yung contribution niya, nagiging inspirasyon natin siya na yung ginawa niya, gagawin din natin. Ito yung dapat nating gayahin. Modelo sila ng pagiging makabayan. Si Rizal, si Bonifacio, si Antonio Luna. Kesa naman mag-idol kayo ng Duterte, idol niyo si Sara, i-idol niyo si Marcos. Ha, idol yung mga politiko na may mga kaso ng katiwalian. Bakit yan ang ia idol natin? Bakit yan ang ahangaan nyo o gagawin yung modelo? Samantalang ito yung mga bayani, o. Oh. Bonifacio, Rizal, Mabini, yan dapat ang mga ina-idol nyo at ginagaya nyo yung ginawa ng mga bayani. Hindi yung papalakpak kayo sa mga pagmumura ni Duterte, basto si Duterte, palakpakan kayo. Ha, pag nagbubulakbol si Marcos, pinagtatanggol nyo yung katamaran niya. Ha, ah, pinagtatanggol nyo yung pagnanakaw ng mga Marcos. Ayaw magbayad ng buwis ng mga Marcos, pinagtatanggol nyo. Bakit doon kayo? Ba't nyo pinagtatanggol yon? Ba't ginagawa nyo silang idol, di ba? Ito, dapat ang tularan natin. Si Bonifacio, si Rizal, si Mabini, si Luna, na hindi inisip ang sarili, kundi ang inisip kapakanan ng bayan at nilabanan nila kahit sino sasagasaan nila para ipaglaban yung interest ng kapwa nila Pilipino. Hindi sila kakampi sa mga abusado. Si Rizal never kumampi sa mga abusado at mga sinungaling. Eh kaya nga halimbawa si Rizal nagsulat ng No Limitang Jerez kay El Pilibus Turismo. Kasi yung mga pa-fake news ng mga fraile noon, na mga kastila, nagpa news na mga kastila noon, nagpo-propaganda ng kasinungalingan. Tamad daw ang mga Pilipino, ganito ang mga Pilipino. Kinontra ni Rizal yung mga fake news ng mga ano noon eh. Hindi pa man fake news ang tawag pero kasinungalingan na pinapakalat ng mga fraile, ng mga kastila tungkol sa Pilipino kinontra ni Rizal ang kasinungalingan. Nagsulat siya ng no limit agree, hindi siya natakot eh. Ganon din si Bonifacio, kinokontra niya ang kasinungalingan, pang abuso. Ganon din si Luna. Yung mga abusado, nilalabanan niya. Kaya yung laban nila Bonifacio Rizal, itinutuloy natin eh. Bunyo.